So, bakit nga ba tumatagal ang ubo ng iyong anak? Merong mga babies or yung mga ibang pasyente na umaabot ng ilang linggo ang kanilang ubo. Meron dito mga nagpa-check up na, nagamot na sila, pero natitira pa din yung ubo. Good day, parents! I am Dr. Pedro Mom, your pediatrician and also a mom like you. Kung gusto niyo ng mga ganitong content, mga gabay sa pag-aalaga kay baby, parenting tips and pedia tips, please subscribe to our channel. So maraming dahilan ang matagal na ubo or yung chronic cough na tinatawag. Ang chronic cough is defined as 4 weeks or more na ubo. Ganun katagal. So kung ang anak mo ay umuubo na siya na 1 to 3 weeks, hindi pa siya makakonsidered na chronic cough or yung ganun katagal na ubo. So ano nga ba ang dahilan? Ano nga ba ang mga posibleng diagnosis para sa chronic cough na ito? Magbibigay ako ng 6 reasons kung bakit ang tagal ng ubo ng baby. Number 1, allergic cough or asthma. Pinagsama ko na to kasi pareho lang naman yung mechanism niya. Ang usual na symptoms ito, usually nocturnal cough or yung sa gabi sila inuubo. Ang mga may babies na may asthma or yung kahit allergy, may mga trigger sila. Ang example nito is yung pabago-bago yung panahon, airway irritant, kasama na dito ang sigarilyo, at yung mga pollen kung matatalahib sa paligid ng inyong bahay or maraming halaman, talagang matatrigger ang kanilang allergy or yung asthma. Isang symptoms din ng asthma is nahahapon sila kapag nakapagod. So mapapansin nyo, inuubo na yung mga yan after nilang magtakbo-takbo, or yung talagang nagpapagod sila sa kakalaro. At of course, syempre, mayroong dapat family history ng asthma. It's either yung mommy mo, or it's either ikaw mommy, or si daddy ang may asthma, or yung mga kapatid niya. So, kung meron sa inyo na asthmatic, even before, kahit nung bata pa kayo, meron talagang chance na magkakaroon ng ganito si baby. So, baka yan yung dahilan kung bakit ang tagal ng ubo ni baby. Antibiotics siya ng antibiotics, pero may asthma pala talaga siya. So, ang kailangan iwasan kung ano yung nag-trigger sa asthma ni baby. Number 2 na dahilan is primary complex or yung pulmonary TB. Ang primary complex sa bata ay nagagamot, kaya hindi ka dapat mag-worry, mami, kung matadiagnose ng ganito si baby. Yun nga lang, matagal, ang kailangan lang is strict compliance of the medicine. Kung sobrang tagal na ng ubo ni baby mo, may kasamang paglalagnat, usually gabi-gabi, pinapawisan gabi-gabi, pumapayat kahit malakas siyang kumain, posible na may ganito si baby. So, ang gagawin, kailangan niya siyang ipatingin sa doktor dahil may mga ibang test pa para ma-confirm na may primary si baby. Ang mga test na kakailanganin is yung test sa plema, skin test, and x-ray na rin. Number 3, chronic bronchitis. Sa pedya, may tinatawag tayong protracted bacterial bronchitis or PBB. This is defined as chronic, persistent bacterial infection of your baby's bronchioles. And the symptoms consist of cough for more than 4 weeks. Siyempre, dapat nare-resolve siya kapag nag-take ng antibiotics. Usually kasi ang pag-take ng antibiotics, kung may bronchitis si baby, yung simpleng bronchitis lang or yung pulmonya is 1 week na antibiotics. Pero dito sa PBB, itong matagal na infection, kailangan 2 linggo na antibiotics ang ipapatake kay baby. Pero dapat ma-diagnose siya ng kanyang pediatrician or ng isang pulmonologist. Number 4 na dahilan is gastroesophageal reflux disease or yung GERD. Kung ang inaakala niyong mami sa mga matatanda lang ang nagkakaroon ng acid, pati na rin sa baby, kahit yung mga infant lang. Kaya naman, nai-irritate yung kanilang throat, which causes them to cough. Ang pagpapalit ng posisyon ni baby ay sinasabing nakakatulong upang hindi mag-settle ang acid sa taas. So, mas maganda na magkaroon ng tummy time ang isang infant o yung mga newborn babies. Or mas maganda dapat na ipapapurge sila talaga para hindi umakit yung acid sa taas. May mga ibang remedies na ginagawa, minsan nagpapalit sila ng gatas. Dati-dati, ang ginagawa is
pinapalapot natin yung gatas by adding a scoop sa formula milk nila. This is to thicken the formula para hindi umakyat yung acid sa kanilang lalamunan. Pero ayon sa pag-aaral, hindi raw ito nakakababa ng chance na mag-acid reflux pa din si baby. Kaya hindi na ito ina-advise. Paano nga ba natin malalaman na talagang merong ganito si baby, may GERD si baby? Ang gold standard sa pag-diagnose ng ganito is age monitoring. So, mabusisi lang siya, kaya naman ang ina-advise natin is to change the position of the baby or to change the formula milk. Nagbibigay din tayo ng mga antacids or kung masyado pang bata ang baby, ibibigay tayo ng mga ibang gamot kontra suka or kontra reflux. So, mas maganda na i-consult nyo ito sa pediatrician para may resetahan kayo ng Number 5 na reason is post-nasal drip. And this is one of the most common cause of chronic cough in adult and also in pediatrics. Ito yung mucus or yung sipon na naipon sa ilong ni baby and then mapupunta siya sa lalamunan, sa likod ng ilong or sa likod ng oral cavity. Normal lang naman kasi na magkaroon tayo ng mucus production sa pharynx natin or sa ilong. Pero yung iba kasi, lalo na kung galing sa infection, sumusobra. Kaya nangyayari, tumutulo yan sa likod ng ilong natin. Kaya ang tawag is post-nasal drip. And ito yung nakakapag-cause ng chronic cough kay baby or sa patient. If hindi sobra yung mucus production ng isang pasyente, karaniwan, nilulunok lang natin ito. Pero yun nga, kung sobra-sobra dahil may allergy, may infection, or galing ka sa infection, na sobrahan, kaya hindi na nalulunok ng isang bata, ang ginagawa niya is inuubo na lang niya. So, ano yung pwedeng gawin? First, treat the underlying illness. Kung dahil sa allergy, antihistamine ang pwedeng ibigay, pero kung dahil sa infection, lalo na kung bacterial infection, still antibiotics. Pero kung viral infection lang, supportive treatment lang. And dapat i-hydrate mo lang si baby. Kailangan lang ng good hydration. Number 6 na dahilan kung bakit inuubo ng matagal si baby is psychogenic cough. Ang ibang tawag dito is habit cough or somatic cough syndrome. Madalas ito sa mga teenager. Pero common din naman ito sa mga mas bata pa sa teenager or mga toddler. Sila yung may mga uburat talaga dahil sa viral infection or sa bacterial infection na kahit na-treat na natin, na kahit nagamot na, nandiyan pa rin dahil nakasanayan na nila. Paano nyo ma-differentiate ang isang psychogenic cough sa organic cough? Sa psychogenic cough, mawawala ang ubo niya kapag tulog na si baby. Diba kapag may ubo si baby, usually nagigising sila sa ubo or kasi talagang inuubo talaga sila kahit tulog. Pero dito sa psychogenic cough, kung nakapag-antibiotics tayo or wala na talaga siyang lagnat, magaling na siya, pero inuubo pa rin siya. And then, kapag tulog, okay naman siya. Wala siyang ubo. Psychogenic cough na lang ito. Ano yung pwedeng nyong gawin sa isang psychogenic cough? Wala tayong pwedeng gawin kung hindi behavioral therapy lang. So, sasabihan mo lang ang bata, or kung teenager yan, or sasabihan mo lang siya, hanggang sa mawala ito. Sabi ng isang article, ang psychogenic cough is ginagawa talaga ng mga teenager patients dahil ang advantage nila is yung pagka-absent sa school. So, yun, kailangan lang silang sabihan at bigyan ng therapy. Siyempre, kailangan tulungan ng doktor at yung magulang para mawala ang ubo ng isang bata. So, ito lang yung mga most common causes, lalo na sa Philippines, ng chronic cough or kung bakit tumatagal ang ubo ni baby. Tandaan, mamis, kapag tumatagal na lang ganito ang ubo ni baby, lalo na kung more than 4 weeks na or more than 1 month na, huwag kayong magatudiling magpakonsulta sa inyong mga pediatrician para malaman kung ano ang dahilan dahil marami talagang dahilan ang chronic cough. Of course, kung nalaman nyo na ang dahilan, magiging pananag na kayo at ma-treat ng maayos si baby. At kung meron kayong mga katanungan, suggestion, or comment,
maaari kayong mag-comment down below sa comment section. And huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-share, and subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. So, yun lang. Maraming salamat!